Hi guys! Welcome back sa aking channel, Vincent How To. Ngayon magpapalit tayo ng bushing, stabilizer bushing dito sa aking sasakyan. Kasi nga medyo may clunking sound siya. Samahan niyo ulit ako. Alright, subscribe to my channel kung hindi ka pa nakapag-subscribe. And please share this video and like. Yeah, let's go! Tatanggalan natin guys yung dalawang tornilyo niya. Sira. Alisin din natin guys yung sa kabila. Pamalit natin yung bushing. Ito yung kanyang number. Okay? OEM. Ito yung lagi kong ginagamit na brand sa mga pang-replace. Okay? So, yan yung ating number. Okay? So, yan. Natanggal ko na yung magkabilang tornilyo para sa bushing. So yeah, kung titignan natin, wala namang special na way kung paano magkabit nito. Kasi nga halos identical naman, left and right, identical naman siya. So yeah, yan yung ating bagong bushing. Okay, so yeah, kabit na natin guys. Hour later. Stabilizer bushing is done. Okay. Alright guys. Stabilizer bushing tapos na. So yeah, another DIY today. And I'm just sharing it to you. Yeah, hopefully you like it. It's again Vincent How To. Yeah, please subscribe to my channel and like and share. Alright, bye-bye.